Yes. Kindly surrender po ang manuscript. And then remind ko lang po kayo na 2 hours tour lang po tayo sa loob. And then, kada room po, maximum 15 minutes. Sige po, sir. Pakihinatan na lang po kapag po kumain ka. Okay po. Balik na lang po kami after 30 minutes. 30 to 45. Okay. Thank you. Sige po. So, ayan mga ka-highway. Meron na tayong 2 tickets. Nagpa-reserve tayo online booking, and ngayon binigyan muna tayo ng 2 tickets for this day dahil merong exclusive photoshoot sa loob. And maghanap muna tayo ng mga kainan mga highway dahil medyo nagugutom din tayo, and 12 o'clock na. Ano pala yun? 4 large egg can fill up this container. I don't know. Ostrich egg. Go! Stop! What? Tiramisu is a tasty Italian layered cake made with egg, sugar, cream, and chocolate. Coffee. Thank you for this marshmallow. And binigay yan ni ate. Mga ka-highway, andito tayo ngayon sa Dessert Museum, and andito tayo ngayon sa Milk Tea Party. Go!
Kawawa naman. Ano ba yan? Bilisan mo na, gutom na ako. Baba! Ako na lang, ako na lang. Ako na nga lang, ako. Tabi mo ako na. Sige. So ayan mga ka-highway, sa ngalan ng chocolate ice cream ng Daz Hagen. Oh! Maghanap siya ng mas bilog na bola. Once na naipashoot natin yan mga ka-highway, bibigyan tayo ng Hagen Daz. Oh no! Oh no! Ako na, itabi mo, itabi mo. Oh, ako na nga. Ako na. Ako na nga. Nagkakalat ka lang dyan. Ako na, itabi mo. Ah, ito, ako na, ako na. Sige. Price mo po. Thank you! Oh. Thank you po! Thank you! Ice cream! Welcome to the Dessert Museum. Where everybody is a dessert. I am the dessert. Ano mo, masira ba yan? Po? Ay, mo ba? Sorry. Nagkata na. Ay, kaya dito ka na sa baba. That another treat? Yeah. Cookies. Thank you po. Thank you. So here's the candy wonderland at the Dessert Museum. You want to buy something? So ayan mga ka-highway, nanalo tayo ng Häagen-Dazs Salted Caramel Ice Cream dahil nakapag-pashoot tayo ng ball doon sa kanilang room, and tinikman natin ngayon itong Magnum
parang magnum style na Haagen-Dazs ice cream. And nandito pa rin tayo sa loob ng dessert cuisine. So this is it. Ano siya? Salted caramel. Ay, masarap. Anong mas masarap? Tart. Ayos! Picture. So, ito ang aming picture sa loob ng dessert museum. And ito yung sa kanya.